nandito na yung isa natin na materyales na bonsai mga idol. Ito siya. Ilagay na natin ito sa kanyang pot mga idol. Ito ngayon siya oh. Yan mga idol. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na Yan mga idol, dito natin ilalagay yung bonsai materials natin mga idol. Yan. At saka meron na siyang ano, yung screen niya mga idol. Yan. Yan mga idol, tanggalin na natin yung bonsai materials natin. Tabi. Like. Yeah. Bye. Tingnan natin kung marami na siyang ugat mga idol. Hindi pa lang yung ugat niya mga idol. Ugat niya mga idol. Yan, ilagay na natin sa pot niya. Liver sign yung nilagay natin. Saka nilagyan natin ng bato. Yan. Tabi. Like. Yeah. Bye. Yan, ito na siya. Yung mga ugat niya mga idol. Diligan na natin. Lagyan na natin ng design mga idol. Shout out nga pala sa inyong lahat mga idol. Ayan, God bless po sa ating lahat at see you next video mga sir, mga ma'am.